With it, crew, drop. Like come on and no one go home. Yeah. Right and dear girl a ring off the phone. Like come on and no one go home. Let the bass kick. Alright, good afternoon or good morning pala. Ano ba yan? Unang pasok pa lang, nagkamali na ng greetings. Good morning, Ikkis the Candon Global. Welcome to our daily show, Ikkis the Candon Global Express Pangaldaw Edition. Ayan, so kumusta iti garaw, ti bulbulong ken pulo, iti angin, di talog lugaryo. Ayan, so pinadamag tayo nga roda. Awan lang, trip ko lang tiyag programa ito nga gundaway, tama boring na dito studio, global studio iti Ikkis ti Candon. So nga kaplaawan tayo man, dagitin ayat unay nga agbibuya, kaya mga subsuportar iti programa tayo lahat ng mga supporters, fans, and subscribers ng Ikkis ti Candon Global. Binabati ko kayo ng magandang umaga, actually patanghali na, so magandang tanghali sa inyong lahat ka Ikkis ti Candon Global. Ayan, so ayan, basahin natin yung mga greetings and shoutouts dito sa ating live broadcast. We are simulcasting live to our official YouTube account, Ikkis the Candon Global. Ayan, and don't forget to like and subscribe our official social media accounts, which we are on right now, Ikkis the Candon Global. Ayan, we also have the official groups, Ikkis the Candon Global Action Center. Ayan. And then we also have the Ikkis the Candon Supermarket, our buy and sell group. And also our website. Ayan, ang napakaganda stunning website, which is sponsored by pagevamp.com based in New York. That's www.ikkisticandon.com. Alrighty. Ayan, so binabati natin yung mga nakaantaba, yung mga nanonood ngayong oras na ito. There you go sa Go Ilahok ti Halo Halo. Ayan, from Gemma de Gracia de Sale, hello, watching from Kauai, Hawaii. Ayan, from Mons J. Ayan, from Mons J. From Mons J. Hello, sir, and to all ka-Ikkis. Ayan, from Ronnie Apolonio. Ronnie, ayan, from, wait lang, hindi ko mabasa. We have from Oreo Goldones. Hello ninyo, I'm watching from San Pedro, Laguna. Ronnie T. Polonio, pa-shout out ka na. Pa-shout out, sir. There you go. Shout out natin yan. Yahoo! There you go. Then we also have from Jackie. Jackie Balake. Good day, sir. Pa-shout out po Balake and the Ruiz family. Thank you. Ayan, Mons J. Ingat tayong lahat kay Kiss. Stay home. Ayan. From Gian Bragado. Hello, sir. Pakablaw man dagi J. Lover Boys. Ti Barangay Gabawa. Purok 2. Purok 2. Ayan. From Donna May Rusiben. Good day po, sir. Pa-shout out po sa family Rusiben o para sa Candon City, Ilocos Sur. From Gibson, Gilbert, Andaya T. Mikes. Ayan, hello sir ninyo, watching from Mike's Candon. From Sir Tristan Boado, pagrit mana Banco Pare and Banco Mare, sir, from BPI Direct Banco. Ayan. Alright, from Donna May Rusiben, I'm watching from Dubai. Hello po, good morning. Kablawak man tiyo, family Rusiben dito para sa Candon City. Ayan, from Mona Limon. From Mona Limon, hello sir, git ko man niyo nanang tiyan. Panagkasangay na Victoria Limon. Sol Galutan, hello sir, watching. Hello, good morning, watching from Greece. Ayan, from
Susanet Galicia Valdez, good morning everyone. Ayan, good morning sa ating lahat. Ayan, from Lorraine Velasco Gray. Hi sir ninyo. Pa-shout out po watching from Caburaw, Santiago. Hey, pinsan ko si Alan Gray. Hahaha, miss ka na daw niya. O pakisabi naman kay Alan na miss ko na rin siya. Miss na miss ko ng aking, miss na miss ko ng kanyang mga yakap. Tsaka ayan. Nanonood ba si Alan ngayon? Pagsabi naman kay Alan, patultul lang, marunong ka to sa mga pag-beat ni Alan. Ayan, from Gian Bragado. Pa-shout out kay Ricky. From Ricky J. Corpus Canil Vincent Pasion. Ayan, there you go, Sago. From Gibson Cablawa Kanuman Sir ni Tatang ni Darren. Pagaduan tita. Agbibuya ayan ni Tatang Mumot, Darren mo, tanya ka mo ito. Ayan, Mariosep kayo. Kumusta? Kumusta iti pa nag-gym yu dita? Dita, tawag na tuyan, dita San Nicolas. Kablawan tayo man, dagiti agbibuya. Wano dagiti gym goers, dagiti agbagkabagkata. Dita gym ni Warren Gramahay, dita San Nicolas. Kula ni Alan Gryland. Oh, Alan, kailan ka ba magpapakita sa akin? Miss na miss ko na ang mga yakap mo. Ayan. Nanonood ang mga magpipinsan na Gray. Nandyan si Carl J. Lord Gray II, si Alan Gray, tapos yung si Lorraine Jerwin Velasco Gray. They are all watching right now, mga magpipinsan na Gray dyan sa Caburaw, Santiago, Ilocos Sur. Ayan. Nakakaloka. Ano pag-uusapan natin ngayon? Ano bang mga hottest issues and topics, mga news, whatever. Ayan. So may mga nagtatanong actually kung lockdown ba ang mga affected barangay, kung saan nakatira yung dalawang confirmed cases natin dito sa Candon. Hindi po, wala pong lockdown dito sa Candon City. Ayan, maliwanag po na sinabi ni Mayor Erickson Singson, wala pong lockdown na nagaganap dito sa ating syudad. Yahoo! Ayan. Tapos, may mga nagtatanong kung ilan na daw yung confirmed case. 2 confirmed cases, tapos isang chismis kasi kasi maraming mga chismax, yung mga chismosa dyan, mga Puera de los Venos, kung ano mga sinasabi na yung ganitech, gonna earn, ayan, positive na daw, wala namang basehan. Ayan, kung may mga nalalaman kayo, kung may mga, if you suspect someone na ganito, na may travel history tapos hindi nakapag-quarantine, go ahead and report that to your barangay council or yung mga BHW, or kung gusto nyo diretso na lang sa IATF or Candon City Health Office. Ayan. Huwag na i-chismis. Huwag nang i-chismis sa kapitbahay kasi wala rin naman magagawa yung mga kapitbahay ninyong chismos na nakagaya mo, diba? Ayan, si Alan Gray, sabi ni Alan Gray, parang ang tsaka na. Wait lang. Nakakaloka. Ayan. Ang sabi ni Alan Gray, pa-shout out Sir Carl J. Lord and Gerwin. Gusto daw nila kumanta at mag-guest dyan. Of course, why not? Pagkatapos ng quarantine, kasi suspended muna ang guesting dito sa ating studio until further notice. Kasi nakakatakot, diba? Baka mamaya magkahawaan tayo dito sa ating studio. Charot! And from Chester Brian Dulay, pa-shoutout sir ninyo, sasama daw si Kuya Alan pag nag-guest sila Kuya Jaylor at Jerwin. Of course, why not? Coconut or nut? Sama or dalhin ang mahiwagang gitara Alan para makapag-jamming tayong lahat dito sa ating global studio. Alright? Kasi miss na ikaw, si Sir Nino Gadingan dito sa Ikkis ni Candon Globe. Ang landi-landi talaga, magkahawaan ng magkahawaan ng feeling. Ay, gusto ko yan. Magkahawaan ng feelings, ang sabi ni Alan Gray dyan sa Caburaw sa Diyan. Ba't naglalandi ng mga taga-Caburaw? Nanonood yata si Gerald. Ang tito niyong si Gerald Bati nanonood yata. Are you watching right now? Kung nanonood ka sa mga oras na ito, let me know in the comment section below. Ayan, ang sabi ni Lorraine Velasco Gray, ha, yun lang. Ano
Ano ba sabihin yung ha with feelings na yan? Baka pwede kayo tumawag dito sa ating hotline. Pwede kayo makipagkulitan live on air dito sa ating programa. You can call 917-307-4965. Ipo-phone patch natin yan. Ang mahiwagang hotline ng Ikkis ni Candon Global. So public ang aking number. Wag lang kayo makipag-text mate dahil hindi uso sa akin yan. Carl. Ano ba yan? Diyos ko, nabubulol ako. Carl J. Lord Ashugray, the best talaga sir ninyo. Of course! Mas the best pa. Mas the bester. Mas the bester kung kasama ko si Alan Gray. Ayan. Si Alan Gray, siya ang nagpapaliwanag ng aking madilim na araw kapag napakadilim nga yung araw ko. Noon, those were the days. Nakakalok. Ayan, tignan natin. Ano pa? Gustong-gusto ko itong comment ni Alan Gray. Magkahawaan ng feelings. That's F. Iba ang F at fee. Ayan. Dahil yan ang comment mo, ipipin natin. Ipipin natin ang comment mo. Alright. Wait lang. Scroll down ko. Ayan. Magmahal ka ng mga taga-Kaburaw. Of course! Of course! Wala makasang liligo sa akin na taga-Kaburaw. Baka mamaya bagbag sulon dagit nga tagtagilaw ko yung kutsilyo buneng kada kumpay na narigaton. Ayan, from Paul Michael Torres Villalubos. Pa-shout out from California. Thank you. Imbag pangitad na California da. Sana all. Pa-shout out sir dito sa Saudi Arabia. Ayan, from Jofreda Habibi Balvin. From Michael Atienz, ang aking team manager sa Influent Philippines Incorporated sa Makati noong panahong nasa call center industry pa ako. Yes, Sir Michael Atienz. From Jobert ka na pa shoutout man sir, dagijay tropak ni ang may scroll down naghangga to is dati kwan. Dati laptop kon. Ayan. Pa-shoutout man sir dito ya tropang gumigitara kas kada Brian Ken Aldrin ken kablaawak man ni baby kong mangmangan. Apa yung kasi spelling ti baby mapo? B-A-B-H-Y. How do you read that? My God. From Lester Gabatiin, pa-wash out sir. Ayan, pa-wash out daw ang sabi ni Lester Gabatiin. There you go. Ayan. Of course, binabati rin natin yung mga sponsors. Pinapasalamatan natin yung sponsors ng ating programang Ikkis ni Candon Global. Okay, isa-isahin natin dyan. So, it's on your screen right now. Naka-lurking. Wait lang. And of course, I would also like to thank yung mga sponsor ng mga halaman na nakita nyo sa inyong camera, sa inyong screen. Ayan, ang daming mga halaman dito sa aking table. Actually nakaka-relax talaga, nakaka-refresh ng mind kapag may mga halamang nakikita. Ayan, mga halamang galing sa Africa, galing naman sa Zimbabwe, at yung mga halaman na nasa likod ko galing yan sa Singapore. Galing yan sa Gardens by the Bay. Ayan. From Glizel. Ayan, basahin natin yung comment niya. From Glizel Galari. Pa-shout out sir dito sa Fernando La Union. I'm watching together with my sister Glory Galario. Pa-shout out na rin po mga Galario family ko dyan sa Candon po, Bagani Obog. Ayan. From Donna May receiving kablawak man sir Ajay, anak ko dita Paras, the Mark Lawrence, Darwin Ken, Princess Sofia receiving love you sa mga anak ko. Thank you sir, God bless you sir always. Ayan. From Jetty Manzano, idol ko na idoling ko na. Ayan. So again, inuulit ko, ang frequently asked questions sa ating Ikkis ni Candon Global Community Group. Naka-lockdown daw po ba ang Candon City? Ang mahiwagang sagot po dyan ay... Hindi po. Wrong. Hindi po naka-lockdown ang Candon City. Ayan. Of course, kasalukuyan na pong ginagamot at naka-quarantine yung dalawang confirmed cases po natin sa Candon City dyan sa Vegan City. Ayan. So don't worry, be happy. Just go ahead and stay home. Stay home lang. Kung wala namang gagawin sa labas, huwag nang lumabas. Kapag sinabing bawal lumabas, sabi nga ni Kim.
Sabi ni Kim Chu. Ayan. Alright. Ano pa? Dami mga pagbati dito. Ayan, binabati natin ang kaibigan natin sa Paisano Barbershop. Ayan. Ang barbershop na mga pogi at feeling pogi. Kung gusto niyo pumogi kagaya ko, magpapukis na. Magpagupit sa Paisano Barbershop. Ayan, binabati natin si Ken Justin Garabeles Haravado. Always watching your live, sir. Ayan, ang co-owner po ng Paisano Barbershop at si Oliver Castillo. Ayan, yung mga kaibigan natin dyan sa Paisano, ang aking pinakabagong sponsor, lifetime sponsor ng pagkalbuak niya. Lifetime sponsor. I claim that, na Kenneth. Lifetime ba tong sponsorship ninyo? Hanggat buhay ang Ikkis ni Candon Global, hanggat buhay si ninyo gading. From Hazel and Yakas Nation. Pa-shoutout man sir dito yung family Nation, dito yung Quezon, Isabela, Kentaya. At birthday nga kaanak nila kay ko sir Kendita Paypayad. Thank you watching from Quezon, Isabela. Susan at Galicia Valdez, sir ninyo pabati si DJ Ramsey, get well soon. Baya pa dati sakit ni Kwa. May sakit ba si DJ Ramsey? Oh my God, kawawa naman si DJ Ramsey. Yeah, so binabati natin si DJ Ramsey ng radyo natin. Get well soon daw, sabi ni Madam Susanet Valdez. Sa sakit na Madam? Ni Tristan Buado, Sir Tristan Buado, ayan. Tinatag niya yung mga kaibigan niya. Hello, sabi ni Auntie Hedwig Tolentino dyan sa America. United States of America. Ayan. Ano pa? Hindi ko mabasa yung mga comments, yung mga wait lang. May maraming mga nagpa-private message. Again, if you want to kung gusto nyo makipagkulitan sa ating programa, you can call our hotline 0917-307-4965. That's 0917. Ayan, i-type ko na nga dyan sa screen natin sa live. 0917-307-4965. Yan. Pwede nyo pong tawagan kung meron pa kayong Viber account at WhatsApp account. Tawagan po ang mahiwagang number na yan para makipagkulitan sa ating programa. Ayan. I-phone patch po natin yung tawag ninyo, okay, para mapakinggan ng madlang people, para mas bongga naman yung programa natin, di ba? Ayan. Nandyan pa si hello anak from Maria Pasita Valentino, ang aking former teacher sa Candon National High School. Binabati natin yung mga teachers ng Candon National High School. From Rhea Balan, naimbang aldaw mo sir, shout out man family Balian, Jay Uso Suyo. Mamimiss ko kayo aminan, makaawid na po. Ayan. So kablaawan tayo, dagiti ka Ikkis tayo dito Suyo Ilocos Sur. Susanet Valdez, labsik ka no sir. Ayan, sino nga tati pakalabsikan ni DJ Ramsey? Hello DJ Ramsey, yan. Binabati ko ulit ang aking kaibigan from radyo natin Candon, si DJ Ramsey. Ayan. Hopefully you can have a program with me again very soon. Ayan. From Paul Michael Torres Villalobos. Oy bro, kumusta ko na? Ayan. Okay mo? Siya ka damdamag. From Jesly Sanchez, good PM pa shout out man Brad dito ay Karayan to Sudipen. Hello sa anak ko at asawa ko, love you both. Ayan na. Nuray saga ko sana. Naimbang nga daw sir, ada ba COVID swab testing hospital dito ay Candon? Awan apo iti COVID swab testing dito ay hospital ti Candon. Hindi ka tayan nakadita Candon City Hall sa lobby. Ayan, makipag-ugnayan lamang sa mga staff po ng Candon City Hall. Meron pang swab booth sa ating City Hall. Ayan. Of course, nandiyan si Manang Pakleb Sula. Ano ba yan? Si Manang Laila Pakleb Suyat. Pangaldaw tayo pa yung ating kunan. Nandiyan di Pangaldaw Muta Singapore. Manang Laila. Ayan. And if you're enjoying our live show or our live stream, go ahead and share that on your wall. Siyempre, i-like din ang ating page. Huwag naman kayong maimot. Huwag kayong maimot. Paki-like. Ayan. Share din pag may time. If you support our program, go ahead and do that. Kasi kung nagkasawa na kayo, hindi na ako magpuprograma. Wala na magpapasaya sa inyo, di ba? My God, Lord. From Amadina Canonizado. Hi, sir. Shout out man.
Shoutout naman kami dito sa Kalamayan. Ayan, binabati natin yung mga kapatid natin, yung mga kaikis natin dyan sa Kalamayan stand, dyan sa Candon Trade Center opposite Caltex. That's along National Highway, Tablac, Candon City, Ilocos Sur. Ayan. Ang aking pinsan sa Manila, Prince Sagum, good morning po from Caloocan City in Sun. Stay safe, lagi miss you all. Ayan. Binabati natin yung mga kaikis, yung mga kapatid natin dyan sa Caloocan or sa Manila mismo. Ayan. Hindi ko mabasa yung mga ibang comments sa ating watch party. Let me go ahead and pull another stream here para naman mabasa ko yung mga pagbati or mga shout out ng mga nanonood sa ating watch party. Ayan. Let the bass kick. Baby. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually don't be falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you loving me was to get back at your ex-lover, but before you leave, usually I would never even care. Baby, I know you're creeping, I feel it in the air. Every night and every day try to make you stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that savage love. Ayan, chicken adobo daw ang ulam ni Ate Laila Paklebsuya sa Singapore. Ayan, from Pinsan Prince Sagom. Salamat Insan, back to work na. Ayan, good luck sa mga nagbaback to work ngayong week na to. Ayan, stay safe lang tayo kay Kiss. From Noraisa Viloria Gakusana, more power sir. Ayan, from Mark Joshua Tejada, pakablao man dagitoy lover boys ditoy Gabaw Purukto kuna na. Ayan, from Donna May Reciben, thank you sir, back to work na ako. Stay safe and God bless. From Joselito Dyson, pa-shoutout sir dito sa Taguig City, I'm watching now. And pa-shoutout na rin po sa mga kamag-anak ko dyan sa Palakapak, Candon, Ilocos Sur, Dizon family and Diligan family, thank you. Ayan, pakablao man sir dagiti kadwa nga biker tigabaw. Ayan, God bless ka na. Ay, biker kay gayam niya Mark Joshua. Ala ka itugot dagbat ano pang kayo ag bike niya tag babay ka mo. Yung pang-asa yung tahanga dagit yun na sa sangkat nga pagbike ka. Ayan. You're savage, la la la. Ooh la la la. You're savage, la la la. You can use me, baby.
on the track. Girls from near and far and request me banana. Me and the girl them banana far. The whole of them a request me banana. Till I come and them no want go home. Baby one time, two time, them want more. Ikkis, Candon Global Express. Kinukulayan ang isipan, babalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kakaisip